Magandang araw po sa inyong lahat mga kahuwan. Andito po tayo para po i-review ang Transformers Movie 1 Voyager Class Ratchet na akin pong ikinostom. Ayan po. Ita-transform po natin siya. Ayan po, lagyan ko po ng mga pintura. Pinalitan ko po yung dati niyang kulay. Ayan po yung likod niya na ngayon. Atin po siyang ita-transform. Tanggalin po natin ito. Ayan po. Mapapansin niyo po, ito na po nakakabit po rito. Dinikit ko na po siya at meron po siyang ganyan. Tapos po, dinagdagan po natin siya ng mga ganito. Pati po itong sa ibabaw, magsisilbing pinaka-tiyan niya. Transform na po natin siya. Ito po muna. Ikot lang po. Ayan po, naikot na po siya ngayon. Ito naman po ay buksan natin. Ganun din po sa kabila. Ayan po. Ikot natin yung kanyang ulo. Then, buksan po natin yung pinapinta. Ayan po. Kabila. Yan. Yan po yung kanyang binti. Kaya angat po muna natin ito. Pati sa kabila. Yung baba. Ikot. Ikot. At yung baba pong kanyang pinakapa. Yan po. Ayusin natin. Ito na po ngayon ang magsisilbi niyang pinaka-tiyan para po ma-extend yung kanyang dibdib hanggang sa bewang niya. Ito po ang mag-extend sa kanya. Okay. So, may butas. Lulusot natin yung pinaka-hook. Ayan po. Ay, kabit na natin. Hindi po makakita. Ngayon po, ikot na natin ito. Baba yung kamay. Po, dinagdagan ko po siya ng ganito. Angat lang po natin yan. Lagay sa likod. Natin yung kanyang braso. Ito po, iangat lang po. Pataas. Ayan po. Gawin po natin sa kabila. Ikot. Kamay. Mas. Mahirap pong mag-transform sa likod ng camera. Ayan. Lagay po natin ito sa likod. Ayan. Paste po natin ito. Yun. Ayun na po. Ayun na po ngayon si Ratchet. Robot mode. So, pwede nyo pa rin ilagay siya rito. Pero, bala ko po siyang gawan pa ng mga weapon para ilalagay po siya sa ibabaw. Pero, wala pa pong time. Ito pong Ratchet.
Buo na po siya. Tingnan mo natin. Pick up. Yan po. Nakita mo na po ang binti niya. Sexy na po. Hindi katulad po noon na masyadong bulky. Yan po ang likod. Ito pa po, movable. Kung anong pwesto ang gusto nyo. Gusto ko pala. Yan po siya. Yan na po ang request po na transformation niya. Hanggang sa muli po. Salamat.